Hello. Welcome to my YouTube channel. Please don't forget to like, comment, and share to everyone. Shalala bang bang. Bye. Hello! Welcome mga ring banbanon! Hi! Sabi ng iyaan natin nga, kailangan nyo magdala ng 3 ahos. Hello! Welcome mga ring banbanon! Hi! Hi everyone! Welcome to my vlog. Vlog pala vlog. Sabi ng iyaan natin nga, kailangan nyo magdala ng 3 ahos. It's either ilagay sa bulsa o ilagay sa bag. Kasi may mga disgrasya, maligtas ka. Kung saan, tungkol sa ahos, naligtas ka dahil sa aksidente. Diba? So ang ahos ang Ginoo. O niya, sa mga bintana-bintana, maglagay ahos, Mumbai. Kulang na lang, mantika, suka. Gisado. Ate kayo sa may mga prinsip na ba? Paksil na night. Kasi inuuna na siyang tawag. Ma'am, sa'yo tawag ka ng Inuuna na lang, ma. Inuuna. Suka, tono na lang. Inuuna na. Eh, ba't ang bintana? Yun. Eh, butas bintana, ma. Eh, ano yung Ako suka? sa mga espiritu mga bata. Ano yung suka sa bulsa? May chika Chika, ha. ano? Pero abot akong tinuod. Yung ano, may isuot mo sa bulsa. Ha? Ano yung suka? Ang ahos dito, no, kinahalan lang yung suot sa bulsa. Ay. Tulo. Kaya Ano ito ikaw? sa bulsa or sa bag. Kaya may aksidente, maligtas ka. Wala. Sa tungod sa ahos. Zooming out, bato ni Darna. Why ko anong bato ni Darna? Ano? Why kwenta? Wait. Mas Kasi tawag. importante ang ahos. Pero ang Pero kabak ako ba rin, lauro rin dahil daw sa lauro rin ka. Ibutang daw ko sa kuan. Mga iring banban noon. Ang putlang sa museum. Oo. Hello! Tanawa na yung nagkumpisa. Puro yung ahos dahil ang ahos ang Panginoon na yung Ang kaana. ahos yun. Kanya og na mag-hatching, wala pa mag-hatching. Automatic maghiwa og sibuyas, ilagay sa electric pan aron mawa ang microbiome virus. Ingon po sila. Ingon si Iyaan. Ingon si Iyaan. Yes, kung ano yun yes. Kailangan, okay, mag-hatching balayad, ang mag-ihiwag sibuyas, ipatabang sa electric pan aron mawagtang ang virus. Grabe yung epektibo ang ahos. Mapunta na ito yung ahos. Ang ahos sa Wilson, ano na siya? Mahal na Mahal. yan. Kaya kaya ano ang sibuyas dahunan? Kaya may hulog sa wiso. Murag, di ba hindi sa sibuyas dahunan ng ahos? Ahos yun. Di ba? Sibuyas. Ano na ako? Alam mo kay Chika, mga iring banban nun kay topic yun ang among content rin ba yun kay kung an akos ang sibes Bombay. Pag-himo at sukong tinanunan. Oo. Witik. Uy! Kasi makita niya kung kuhaan niya, blue up yung brief. Blue up. Yan ito yung brief luan. Ako si Blue up ang brief. Uy! By hell. Yeah. It's Islamic New Year today, so as usual, we are gathered in one room in Amwatch Montana Suits in GPR. Okay na ba? I'm something like this with Carlo Rossi wine. My God, I'm so drunk. Sabi mo lang airport ba? Ay, airport na. Okay, mauwaw. Hello mga iring kiat na sa atin din nagtapong. Mga Hey! Hi! Welcome to the vlog of my friend. Iring banbanon. Ganda po dyan, ma'am. Oh yes. Please support my friend, my new vlogger. Subscribe on my YouTube channel. I'm Josh Wonder. Yesterday. So let's go now here, mga iring banbanon. So just take a look around. Ato na ito mag-inom tayo. Okay, malit na rin. Feel diri kayo, oy. Okay na,
Ato kuyo ka dito dahil ko. Bambi, unsa na Bambi? Wala mo Wala. malamang Wala galing ka sa kuyo sa video di sa karon. Nakoy friend sa Malaysia ba? Grabe kayo mo make-up. Ako make-up. Ano ko? Kamo make-up artist ka ba? Itong Miss Malaysia karon nga ano catwalk. Alam mo mga catwalk? Yes. Aligid ka dito ma. Ato ka dito ma. Mga Malaysia. Bambi, up na ako ni. Sabi ni kuha dai. Bulalo ni siya, ma'am. As ikaw yung tanan. Kani siya kay papaitan man. So, okay, Ano Rar. wala itong uyab na ako diri. Ay nga wala balik. Ma'am, na sa kuha pa ta. Kailan ka itong uyab diri nga itong make-up? Ma'am, yung sayaw, bayas ma'am. One by one. Oh. Yes, ikaw na lang. Ayun, guys. Ha? Hello. Thank you for watching my YouTube channel, Iring Banbanon. Please don't forget to like, comment, and share with your friends and to everyone. Shalala bang bang. Puno sa kasakit o puno sa gugma. Bye. God bless to everyone.